pag-usapan naman natin ang mga may hilig or mga food crawls dyan. So yan food lovers dyan, mga good vibes natin. Ayan, so kasama natin ngayon si kasamang Lloyd or Barkadang Lloyd. Ayan, ano nga ba i-share mo sa amin ngayong araw na ito? Magandang umaga mo sa ating lahat. Ang share ko ngayon may segment na ito ng Shareable Eats is Shareable Eats, Shareable Eats. Yan, kung yung Shareable Eats na ito, isa ko siyang segment dito sa Talk TV na kung saan lahat ng shareable na foods, shareable na pagkain, pero yung share. Yung mga food na mga binidyo's nyo, nilagyan nyo ng mga vlogging experience, ipa-share nyo po dito sa aming local TV show para ma-feature natin. Ayan, ano nga ba mga putayang i-share natin ngayon? Ang i-share natin ngayon ay samgyupsal ala Andreas 42 style. Nice. Yummy! bahay na tatawagin na bahay para sa lahat. The 60-year-old house done by my father-in-law 1957-58 siguro yan. So, wala kami binago. Steady siya talaga at maganda talaga ang bahay because the people involved at yung people involved ngayon has the heart to entertain people na ganon ang kinagisnan ko sa pamilyang ko. I am a daughter-in-law ng Fortunato and Andrea Ricaforts. So, still, and I believe na nandito lang sila sa paikot-ikot. Yun ang Andreas. Yun ang kabuuan ng Andreas 42. Nananatili pa rin yung salitang tulungan, pagmamahalan, at pagbibigay. Yun ang meron sa amin sa Andreas 42. Actually, mga naitabi ng mother-in-law ko, ang karamihan na nandito, those were gifts before na inaayos lang namin. These are old recycled items na nandyan.
there's nothing new to eat except siguro yung lights. Yun lang ang bago dito. And the rest are galing sa mga lumang gamit nila. Yan siya. So yan po, natunghayan at nakita po natin ng isa sa mga food, shareable kids ng shareable, Talk TV, Cagayan ba? Grabe naman yung mga foods doon para makapaglalaway. Baka Lloyd, baka pwede naman mag-share ng ano bang experience mo doon sa shareable. Actually, ano bang lasa niya? Sa Andreas 42, tama? Ano yung lasa? Paano na ito ginagawa? Paano ito gawin? Parang ganun. Kasi parang napaka-unique bago sa mata. Ano? Yan, connection lang po sa video, pan siya, Samgyupsal, hindi Samgyupsal, kaya... Ano? S-A-M. Samgyupsal. Medyo nakakabulol. Masasarap ang pagkain dito. Yung address ko na yun, kasi matagal na ako pumunta ng San Mateo, matagal na ako lumalala doon minsan. Kaso, ngayon ko lang kita yung restaurant na yun. Kaya, pagpasok mo pa lang lahat ng interiors, lahat ng design, vintage yung dating. Kaya sabi ni Ma'am Baby, yung interview kanina, yung bahay na yun, kaya siya tinawag na Andreas 42 is yun yung dating bahay nila Lolo Andreas at Lolo Fortunato. Kaya Andreas 42. Kaya yung gumawa, kaya yung ginawa siyang restaurant ni Madam Baby, yung interview kanina, na siya yung daughter-in-law nila, Lolo at Lola Fortunato. Kaya sabi ni Madam Baby, na ginawa nilang pasyalan ng maraming tao dahil yung bahay is puno-puno ang pagmamahalan, katuwaan. Kaya yung naisip nilang gusto. So palang napalaki ng value nito sa kanila. Actually ako din, I'm from Isabela, sa Alicia. Madalas din akong tumambay din sa San Mateo, pero parang hindi ko pa nakikita yun. Parang tao sa mga. Saan ba ito matatagpuan? Yan, matatagpuan siya sa... malapit lang siya sa munisipyo ng San Mateo. Tanong mo lang sa tricycle drivers na, kuya, sa Andreas 42 lang. So itong food na ito is Korean-inspired, no? It's Samgyupsal, it's a Korean word. Yan, kasi meron silang everyday, may mga silang pakulo na yung Samgyupsal, offer siya ng Friday night, 300 pesos lang siya, makakain mo na lahat ng potato salad, lahat ng Ayan, so sa mga gusto mag-share ng mga food rolls nyo, shareable eats nyo, maaari po kayong magpunta sa aming Facebook page at Shareable News PH or tumawag sa aming hotline 0905-774-3669. Inuulit ko po, 0905-774-3669. Yan. Ayan, so kung gusto nyo po bisitahin ang Andreas 42, mga ilang hours ito mula sa Tugigaraw? Ang mula Tugigaraw, kung naman para sa yung sasakyan, nasa 2 to 3. Malapit lang, ano? Pinakamabilis na yung, mga 1.5 hours. 1.5 hours kami sa rin. Mas lalo pag nalang dito sa Rojas. Wala po lang May shortcut yan sa doon, ano? Meron shortcut doon. Kaya sabi nga si Shareable is yung tagline na eat, share, and follow. Kaya kung gusto niyo pong mag-feature sa Talk TV, gusto nyo promote, invite nyo lang po ang Shareable team o Talk TV team para i-try at i-try yung mga must try the food sa inyong restaurant niya. So, establishment nila. Kasama niyo po kami para i-promote ang local restaurant, local food dito sa Tugigaraw. Ayan,
Ayan. So, thank you, Pare Lloyd. Muli, magbabalik po ang Top TV Cagayan Valley. Trending sa DOS. Naghahatid ng mga may init na issue, balita at usapin sa mga lambak at isla sa Rehiyon 2 at sa mga kalapit lalawigan. Tatalakayin at susuriin, bubusisiin sa kapakanan ng mamamayan para sa mas well-informed na lipunan. Ito ang mga kwentong dapat ninyong malaman. Ito ang Trending sa DOS. Kasama ang inyong mga host, Vanch Padilla at TJ Tudda.